Hello kakaaro! Nakita na natin si GP Bagtas TV Vlog, si Idol Puff Jeeps Pangasinan, si Kabaluyan Negs, Tan Kabaluyan Wifey, Idol Lino Infante, Papa Jis, Mama Cassie, Idol Kit, Idol Sasaboy, Sir Idol Alfred Watermark, si Idol Ponsiana, Idol Pangasinan Nomad, Idol Papa Boy TV. Ang aga natin nagpunta dito sa Kalasyaw, Robinson Mall dahil may magaganap dito na Content Creators Award at magkita-kita kami lahat ng mga vloggers ng Pangasinan, sikat man o maliit na vlogger. Tara kakaaro, samahan niyo po ako. Sa wakas, na-meet ko na din po si Idol Papa Bert. Siya po ang nag-organize ng event po natin. Si Papa Bert ay isang head of event and director. Kaya maraming salamat po, Sir Papa Bert. And also thank you kay Sir Danilo Breño, founder and CEO ng Vloggers Philippines Incorporation. Kaya hindi na po ako nagpahuli, nagpa-picture din ako kay Idol Papa Bert. Kakaaro, asa pa si Mabi. Napaaga akong dumating kakaaro. Okay lang kakaaro, Filipino time. Esta America time tayo ngayon. Pero excited na ako. Yo, what's up mga ka-mission? Support niyo po si Madam. Ako po si Mads TV. Support na, magtulong ako vlogger hanggang matulong, hanggang umangat yung pangat ng buhay. Let's go, Mads TV. Nakita ko si Idol Kit. Man, istoryahan kami lawari, mga nikuno si Idol ko. Kaya kinuha ko muna yung uniform namin, pang vloggers. Excited na ako mamila ng mga idols ko, kakaaro. Namit din natin ang mga ibang vloggers. Si Kumarik Mary, nayayain ko din niya, magiging vlogger din yan soon, kakaaro. Noon ako yung tay kakaaro. Napaka-busy lahat ng mga idols ko. Ang sasexy at kagwapo, si Ayahay. Nakita ko na si Ayahay. Idol Romance, Adventure, Ayahay. Si Idol Almira TV Vlogs, maganda na irawa. Nakita po natin si Idol Alfred Watermark, kaya nilapitan ko, nakisamano din po tayo. At si Ma, hindi ko na pinatagal. Siyempre, nagpa-picture po tayo kay Sir Alfred Watermark. Sikat ay sikat ulit motor adventure. Meron din po tayong na-meet na Porinay vloggers, si Red at Budoy. Meron din tayong pa-rappers. Maserte kung sining mabubuno. Nabunot kumingaran ko. Siyempre, kakaaro, marami din tayong na-meet na vloggers, si Laika TV. At siyempre, si Idol Daring Kagiwa. Dahil mag-i-start na ang programa natin. And nakita ko to, dinaya ko to sa mentor ko. Walang iba, palakpakan natin, Alfred Watermark. Dinaya ko to nung panahon ng Christmas party namin sa Ticaridad sa Watermark. Nakita ko yung kapiraso na papel ay meaningful sa amin yun. Kasi para magpakilala ka as content creators ay malaking bagay sa amin. Maraming salamat, Sir Alfred and Mariela. Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga kaibigan ng mga Pangasinan Vloggers. Pangasinan Vloggers po lahat, ano? Yes! Parang sino makakaugip kayo eh. I would like to thank Papa Vol for inviting me in this occasion. I think this is the first Content Creator Awards Day natin. So palakpakan natin si Papa Vol. Salamat po, Mayor Mark Kevin Macanlalay, ating mayor ng Kalasyaw. At syempre, may pa-rappers. Kaya kung sino mabubunot, masiswerte si Easy Boy TV, nanalo ng Hermie. Congratulations, Easy Boy TV! Nagamundo ka kakaaro. Nagbunot pa sila at swerte-swerte kasi si Lino Infante ang nabunot. Congratulations, Idol Lino Infante! Nakita natin si Kabaluyan Negs. Bye-bye! Tan si Kabaluyan Wifey. Kabaluyan Wifey. And of course, to Crazy Family. Tan si Papa G. Labong! Mwah! Ang to'y kakaaro, anong nang tilay, Papa G's. Gwapo mo na yay, Papa G's. Ano punta yung si Mama Cassie. Sexy ni Madam Casey. And of course, to Kita natin si Idol Sasabo. May page po kayo? Ano po pangalan niyo? Risa Quinto Vlog. Shoutout nga pala kay Risa Quinto Vlog. Follow niyo po yung kanyang page at supportan po natin siya. Thank you po. Siyempre, nakita ko din si Idol Lino Infante. Nang-apirang kami ni Kakaaro. Saan si Auntie Donella Ponsiana Vlog. Wadya mo ira. Salamat na din sponsor yung mga auntie. Tanaan na pong kumo si Ponsiana. Ay, kaya pala mo si Ponsiana. May idol.
Lalong gimana yung idol kong Ponsyana. Habang nagbibigay sila ng awards, Content Creators Award, sabi ni Idol Ligaya, patuloy ang pangarap. Tuloy ang pangarap. Thank you. Kasama po siya once again, the North Squad. Palapalan po natin sila. Thank you guys. Picture so much. Nakita ko si Idol Puff Jeff ng Pangasinan. Grabe, gwagwapo, matarakin, laki, kakaaro. Ay, syempre kakaaro, pakaba to ang magkindi Idol GP Bagtas TV Vlogs. Ang may idol ko, si Kaagoy. Si Idol Agoy. Hello, what's up? Agoy! Hi po, this is Michael. Hello, kakaaro. Okay, babalang so kumo yung kakaaro, ha? Ano masasabi mo, Papa Jess? Masami kuha ng Papa Gis. Lahat ng mga vloggers ay nagkaroon ng award. Si Papa Gis, Mama Kisi, Lino Infante, Ponsyana. Lahat ng mga sikat na vloggers. At syempre, ako din kakaaro. Balbalagi salamat. At si kayo kakaaro. Si kayo inspiration ko. Bali-bali ulo pandaraya idols ko ay si Mama Kisi, si kabaluyang wifey, tan si Ponsyana liman mo, si Papa Lino. Nang pa-picture taking mo ira. Again, nang ko lang mo si kabaluyan ni. Guwapo. Tanang nang ko mo si board member Busy Bentinilla. Isa sa guest speaker natin, si Sir Board Member Busy Bentinilla. Barbalagi salamat, sir. Syempre, nakita ko si Idol Pangasinan Numan. Gwapo ira kakaaro. Lalo dali kaabay ko si Idol Kadidil TV. Agi, sawa ka. Anong nang ko lang talaga si Idol Kadidil TV or personal. Po ay tigatay-tay Rizal sa Gino Rosario Street. Follow po natin Tigatay-tay po ako. Opo, pamangkin ko po si Kyle Paz. Jit Stories. Ayan. So, bro, Yo, this is Papa Boy TV. Support niyo po sa kanilang page and support Pangasinan Vlog. Barbalagi salamat, Sir Idol. Takapasyal kayo Pangasinan, Tagaraad, Tanay, Nakardaad Pangasinan, mga vlogger man ira kakaaro. Supportan timot ira kakaaro. Aga mo nang pauti, kindi Idol Kid. Anto, igagwapo si Idol Kid. Anto kakaaro, singa congressman ni. Agi singa Babe Andrew. Suka kalupa to kakaaro. Lalo mo laya Idol kun si Ayahay, Ronan sa Adventure. Ahay! Yan, support po na Facebook ni Ma'am Risa TV. Masisiyan kayo sa kanya. Iba pagkain. Nakita din natin si Idol Jans Montenegro. Sa wakas namit ko din po sila. Support din natin po sila kakaaro. Nag-istoryaan kami mo ng idol ko. Kakaaro, bali-bali irang ka-istoryaan. Ya, gali sa amin na istoryami, di apiran kami ni. Lalo laya idol kong Ligaya. Ayan, hello po kay ma'am. Ang ganda niya po. Sana po. Nakita ko din si Idol Aro. Gwapo ira kakaaro. Si Idol J-Look TV. Supportan tayo mag ira kakaaro. Magpa-picture kami mo ng idol ko. Ang sweet naman ni Papa G's kay Mama Casey. Agi, anong nang kuraya idol ko. Yasa nga sawa. Agi, cute-cute si Kian, Papa G. Bye-bye, mama! Sabay-sabay na tayo. Lalo laya idol ko ay tanang nang kun si Maya. Apalikat to kami laingan. Apaimis to ha, kakaaro. Kikit susayaw to. O ato ay sarasarag yun yung mag-iya, kakaaro. Nayari sayaw nun idol ko. Ang kayari awards mo, nang papapicture taking kami mo la. Anang nang kumatniray idol ko. Saan kumari iran talaga, kakaaro. May busy mo si Papa G. Siya man bibidyo. O kinan Mama Casey. Kompleto mo sa team da. The North Squad. Ira si Papa Lino, Papa Gis, Mama Casey, Kabalayan Wifey, Kabalayan Nick, Pangasinan JP Bagta. May idol ko si JP Bagtas, makakauwab la, makakaugib la, kakaaro. Kasi busy ira kasi kakaaro. Miyami sa ibin mo ilalaon da kakaaro. Wala mas solid followers tayo kakaaro, akabatang kumot. Balbalik ka salamat. Katuan antes tayo ang samput kakaaro ng papicturan ni. Nalamay Content Creators Awards tayo. Balbalik ka salamat kakaaro. Bye-bye.